ng mga nagbabagang balita. Higit 200,000 halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska sa magkasunod na anti-illegal drug operation sa Naga City. DepEd, ilulunsad ang active shooting drill sa mga paaralan. Programa, magsisilbing precautionary measurement kaugnay ng school-related violence incidents. Curfew sa mga minor de edad, mahigpit na ipinapatupad sa Naga City. Senior citizens sa Camarines Sur nahatiran ng assistive device na wheelchair ng Provincial Government of Camsur. Magandang gabi, narito ang maiinit na balita sa Camarines Sur. Higit 200,000 halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng kapulisan sa dalawang street-level individual drug personalities sa dalawang magkasunod na anti-illegal drug operation na isinagawa sa Naga City. Ang buong detalye sa report ni Jan Amador. Dalawang magkasunod na anti-illegal drug operation ang isinagawa sa Naga City gabi nitong July 8, Miyerkules. Sa Barangay San Felipe, Naga City, walang takas sa isinagawang bypass operation ang isang 49 anyos na driver, residente ng nasabing barangay at konsiderado ding SLI o street level individual sa pagtutulak ng droga kung saan nakamkam ang nasa 204,000 halaga ng hinihinalang illegal na droga. Kung subanggi po nagkasarkitaning sarong bypass operation digdi sa area kang PS3 and particularly po sa Barangay San Felipe, Naga City. Subanggi alas 10 ning banggi, sarong personahe ang satuyang nadakop digdi sa violation of RA 9165. So ini pong taong iniyo, sarong driver, and masasabi ko po na siguro dahil daradakula po suno ko ami, more or less 30 grams. Ang value po niyan is, ang market value na is nasa 204,000. More or less. So medyo daradakula po iniyo. Naramtaman na ang talagang kan sa tuyang city mayor, yung anti-illegal drugs campaign. And syempre po ang samuyang acting city director, haliman po siya sa PIDEG, and talagang anggot sinda sa mga nagigibo ng kararatan, especially po ini yung mga nagbibenta o nagagamit ng illegal na droga digdi sa lugar ta. Nasundan naman ito ng bypass operation pasado alas 11 sa Palmera Village, Carayan, Naga City, kung saan naaresto ang isang construction worker na si alias Ed. Nakuha na naman ito ng droga na may halagang aabot sa 6,800 pesos. Ayon sa Naga City Police Office, maliit o malaki ay kailangang mahuli kung may paglabag sa batas na may kinalaman sa illegal na droga. Sa Police Station 6 naman, mayroon din sa alas 11 ng gabi, magkasunodan lang ito sa Barangay Carayan, Naga City, na kung saan may isa rin tayong nahuli through bypass operation at meron tayong nakumpiska sa kanyang halos 6 na piraso na sachet na nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Tayo naman sa PNP ay lahat ng yan ay maliit, malaki ay ating huhulihin at dahil sila ay involved sa illegal na droga. Pag merong tayong mga impormasyon at ito ay napatunayan natin through validation natin na involved sa pagbibinta ng illegal na droga, paggamit ng illegal na droga, ay iyan ay ating i-implement ang batas na yan, yung RA 9165. Nasa kustudiya na ng Naga City Police Office at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospek. Jan Amador, CSN. Ikinabahala ng mga paaralan ang sunod-sunod na school-related violence incidents. Dahil dito, maglulunsad ang DepEd ng active shooting drills para masiguro ang seguridad sa mga paaralan at para mabawasan ang kaso ng karahasan sa mga paaralan. Si Jem Garcia sa detalye. Seguridad sa paaralan ang pinakarason sa paglulunsad ng Department of Education ng active shooting drill. Kaugnay pa rin ito sa sunod-sunod na school-related violence na ikinababahala ng mga paaralan. Ngayong Biyernes umano sisimula ng programa sa pagtutulungan ng ilang ahensya kasama na rito ang Philippine National Police.
Para naman sa DepEd Schools Division Office Region 5, bagamat wala pang ibinababang mandato ang Central's Office, ay nakahanda naman na sila sa pagpapatupad nito sa buong probinsya. Kasi naman dito talaga sa baba po ay open willing naman. Yun nga lang, kailangang i-orient and reorient dahil marami talagang mga ngayon yung mga sensitive na rin ang iba pagdating sa mga ganyan. So baka magkaroon talaga ng traumatic experience. Pero open and willing naman tayo sa baba na yung mga pinapatupad galing central office. Kailangan lang siguro a wider dissemination and information campaign para maging bukas sa ating pong mga magulang as well as sa mga mag-aaral yung ikandak na drill. Ilan sa mga paaralan sa Camarines Sur na umaasa sa programa ay ang San Jose North Elementary School na malaki ang pag-asa na makakatulong ito para sa seguridad ng kanilang paaralan. Regarding that, wala pa masyado kaming orientation regarding that matter. Siguro, pero sa amin maganda yung ganun para yung aming mga estudyante ay aware din. Katulad halimbawa nung naunang mga drills namin, katulad ng earthquake drill, magandang naibaba namin yon sa mga bata dahil meron kaming guidance, proper guidance on what to do, ano ba ang mga dapat. Kasi kami naman sa DepEd ay hindi kami, personally, on our account, hindi naman namin alam kung ano ba ang dapat gawin, diba? So we need an assistance from the Philippine National Police kung paano gagawin ang mga bagay or steps on what to do tungkol dyan sa mga shooting incident. So hindi naman natin hinihingi, pero at least lahat ng mga schools, katulad sa amin, kami ay prone kasi open kami. We don't have a perimeter fence because ang area namin is within the sports complex, so anyone can come and go. So sa amin, very beneficial yon para alam naman namin, alam ng estudyante namin on what to do in case of emergency. So maganda rin yan dahil kung kami ay may training on that matter regarding that shooting incident na mga drills, alam din namin ang gagawin, yung mga coordination, ano ang mga plans na gagawin. Ilan lamang ito sa mga programang nilatag ng ahensya upang mas mapaigting pa ang seguridad at nang mabawasan ang paglobo ng kaso ng karahasan sa mga paaralan. Jam Garcia, CSN. Nagsagawa ng inspeksyon at recalibration sa Naga City People's Mall upang matiyak na tama ang timbang ng mga paninda at hindi madihado ang mga mamimili. Samantala nakumpiska ng manahimento ng NCPM ang 3 timbangan na hindi akma sa kalibrasyon. Ang buong detalye sa report ni Jenna Amador. 2 beses sa loob ng isang taon isinasagawa ang inspeksyon at recalibration ng mga timbangan sa loob ng Naga City People's Mall. Bahagi ito ng pagpapatupad ng Republic Act 10611 o ang mga batas kaugnay ng timbang at sukat at ng Republic Act 7394 o Consumer Act of the Philippines upang matiyak na tama ang timbang ng mga paninda at hindi nadidihado ang mga mamimili. Kaya ang bawat timbangan na kapasa sa inspeksyon ay lalagyan ng selyo o sticker bilang patunay na ito ay dumaan sa pagsuri at nasa tamang kalibrasyon. Kami kaya mandato kan gobyerno, kan Republic Act, kan Consumer Act, required kami na mag-conduct ning pag-evaluar, pag-check ang gawas na kiluan sa laong kan sudad Kanaga. Ginigibo po ni 2 beses ang taon. Nagpuon kan Lunes, tanaalangan kan Pizza 1, kan Lunes, nagpuon ang pag-ikot po sa laong Kanaga City People's Mall, kan Pizza 6, nag-check na po kan mga kiluhan. Pag-check naman po. Ano pag-check po, may dara pong counterweight, pag-check po yan kada saro, kung tama duman sa calibration. May mamundo lang nakadikit sa paglibot po man yan, may tulong ng kay may pig-confiscar. Ini po salat na naman sa calibration. Pag salat na po yan, automatic na po yan pig-kuka para din na magamit katon may sadiri. Ayon kay Naga City People's Mall Market Supervisor Neptali Pabines, nagsagawa sila ng inspeksyon sa mga timbangan sa loob ng pamilihan gamit ang counterweight upang masuri kung tumpak pa ang mga ito. Sa mga timbangang hindi na akma ang kalibrasyon, agad itong kinukumpiska upang hindi na magamit at maiwasan ang posibleng pandilin lang sa mga mamimili. Maliban sa nakatakdang inspeksyon, nagsasagawa rin ng random checking ang mga market guard na may dalang counterweight bilang karagdagang hakbang upang matukoy ang mga timbangang may depekto. Ayon naman sa tinderang si Fatty Abbas
Carasola, mahalagang tuloy-tuloy ang ganitong pag-check sa mga timbangan upang mapanatili ang tiwala ng mga mamimili at makasiguro silang tama ang kanilang binabayaran. Okay lang man talaga sir, dapat magsunod para ano man itong mga customer na dapat accurate ang kilohan. Saka talagang inaano mo ang araw kaya na digital depende sa kaya lang kang customer na halimbawa sa pirang gramo lang or si kaya lang kang budget ninda, pwede sindang makaabil kang gusto nindang item. Minsan dahil may aram na sige lang ang kilo, may na pala, may diferensya na. Okay na yan from time to time, i-check talaga ang weighing scale. Ipinaalala rin ng pamunuan ng Naga City People's Mall na dapat tingnan ng mga mamimili kung may nakadikit na opisyal na silyo o sticker ang timbangang ginagamit ng tindahan. Kapag may napansin umanong timbangang walang silyo o may pagdududa sa timbang, maaari itong agad na iulat sa tanggapan ng pamilihan para mabiripika. Igwa po kitang apat, igwa po sa may siraan, igwa po sa may arani po sa may karnihan, igwa po kita sa may bagasan, igwa po sa pabenas. Ini po halos araw na pigi-check mi na dapat si kilon mi tama man. Ayuta kung mapasala na may diferensya na po si nagbabakal, mariribong na si nagbabakal, parang si tama. Ang objective po kani under nga ni Consumer Act, protection po kan konsumidor. May 4 naman na public weighing scale na nakalagay sa iba't ibang bahagi ng Naga City People's Mall na maaaring gamitin ng mga mamimili upang maikumpara at mabiripika ang tamang timbang ng kanilang binili. Layunin ng mga hakbang na ito na maprotektahan ang karapatan ng mga mamimili at matiyak na ang bawat pisong kanilang ibinabayad ay katumbas ng tamang timbang ng kanilang binibili. Jan Amador, CSN. Dalawang senior citizen sa Camarines Sur na may mga iniindang karamdaman, hinatira ng Provincial Government of Camarines Sur ng assistive device na wheelchair. Ang buong detalye sa report ni Ellie Balbin. Nitong nakaraang taon, isinugod sa ospital ang isang 89 anyos na senior citizen mula sa bayan ng San Jose, Camarines Sur matapos makaranas ng pagsusuka at matinding panghihina. Ayon sa kanyang anak, agad nilang dinala sa paggamutan ng kanyang ina upang mabigyan ng agarang gamutan. Ngunit pagkatapos nilang makauwi, napansin umano nila na hindi na ito makakita. Ayon sa kanyang anak, bago ang naturang insidente, nakakalakad pa ng mag-isa ang kanyang ina papasok at palabas ng kanilang bahay. Malakas pa rin umano ito at wala namang iniindang malubhang karamdaman na. Dinala ko po yan sa Medicare, tapos ang sakit niya po, nagsusuka, tapos nalulula siya. Pag abot sa Medicare, sabi ng doktor, pigturukan siya sa swero sa tulak, tapos sa lula. Tapos pag luwas mi ng ikaduwang aldaw, dahil siya nakamaan na, pero pag uli mi, nakamaan, pag abot sa harong, dahil siya nakakamaan. Duman sa harong ko, lako-lako sulo, matibay pang lumakaw yan. Nakamaan mo yan, dahil na po nakakamaan. Samantala, nakilala rin ng news team ang isa pang 89 anyos na senior citizen na mula sa barangay North Villasar, Sipukot, Camarines Sur na kasalukuyang humaharap din sa matinding pagsubok dahil sa kanyang kalagayan sa kalusugan. Ayon sa kanyang pamilya, ilang beses na nilang pinakonsulta sa mga doktor ang senior citizen, subalit hanggang sa ngayon na hindi pa rin umano matukoy ang eksaktong sanhi ng kanyang karamdaman sa kabila ng isinasagawang pagsusuri dahil sa kanyang kalagayan na hindi na siya madaling makakilos at kailangan na ng wheelchair sa tuwing dadalhin siya sa ospital o magpapakonsulta. Pero dahil sa kakapusan sa pinansyal, hindi pa rin makabili ng sariling wheelchair ang kanilang pamilya. Dahil dito, may mga pagkakataong napipilitan silang manghiram ng wheelchair sa ibang tao sa tuwing kailangan nilang dadalhin sa paggamutan ang kanilang ina. Bali November po. Noong nakaraang taon po. Ano na siya, yung natutumbang, pag maihi, hindi na siya makabangon. Mahihina dahil wala siyang lakas sa paa. Napakonsulta po siya sa Napadoktoran man po, sabi man, yung findings, pura man po negative. Wala man na-detect na sakit niya. Tapos ang sabi, yung lang daw po, yung nausog daw. Kaya pinaalbularyo din, wala man po nangyari. Dati po yung wheelchair niya, hiniram ko doon sa tiyuhin ko po na inatake din, hindi niya maginagamit. Kaya pinahiram sa akin.
matapos malaman ni Governor El Rebillo Puerte ang kalagayan ng mga senior citizen na nangangailangan ng tulong, agad nitong inatasan ng Provincial Health Office na magpadala ng mga assistive device sa bayan ng Sipukot at sa San Jose, Camarines Sur. Ayon sa pamahalaang pandalawigan ng CAMSUR, layunin ng agarang hakbang na matugunan ang pangangailangan ng mga senior citizen na nahihirapan ng makakilos dahil sa kanilang kondisyon sa kalusugan. Kabilang sa mga pamamahagi ang mga wheelchair na inaasahang makakatulong sa kanilang araw-araw na pagkilos at mapapadali sa pagdalo nila sa mga pagamutan at pagpapakonsulta. Maraming salamat po dahil hindi naman namin kayang bumili ng ganyan. Kahit pa paano nakakatulong sa amin. Na may nagbibigay ng kung sino man po siya. Maraming salamat po. Maraming salamat po na ski governor sa tinawasamuyang araw kaning kaginawa sa buhay mi. Nala na kami ma-share na sa dirimin butas ning kwarta na magbakal. Maraming salamat po kay governor na ang tulong niya tapos sa indo ko po tabi. Eli Balbin, CSN. Patuloy ang pagpapatupad ng curfew para sa mga menor de edad sa Naga City para mailayo ang mga ito sa kapahamakan at paggawa ng mga gawaing labag sa batas. Samantala, ilang kabataan ang na-rescue sa mga computer shop ng 10 oras ng gabi. Otoridad, may pakiusap sa mga may-ari ng establishmento. Narito ang report ni Jenna Amador. Patuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng curfew para sa mga minor de edad sa mga barangay sa Naga City bilang hakbang upang mailayo ang mga kabataan sa mga panganib at mga gawain na maaaring maging daan sa paglabag sa batas. Sa isang curfew operation sa Barangay Cararayan, nagsagawa ng roving ang mga miyembro ng Barangay Council kasama ang mga barangay tanod. Sa kanilang pag-ikot, may mga minor de edad na naabutan na nasa loob pa ng isang computer shop kahit lampas na alas 10 ng gabi. Dahil dito, binalaan ng mga kabataan at kinausap ang may-ari ng establishmento. Pinadalhan din ito ng sulat ng barangay bilang paalala na sumunod sa ipinapatupad na curfew ordinance. Babala ng barangay, maaaring humarap sa mas mabigat na hakbang ang establishmentong patuloy na lalabag sa ordinansa. Halos, around Barabanggi, Dayman, Permi, kami sa Barangay Council, Permi talaga kami nag-iiba sa mga tanod no, na nagkakandak ng roving kasi mahigot ang pinapautob sa Barangay Cararayan ng ordinansa manungod sa curfew for minors. So last night, sa Liberty Village, kasi ang Liberty Village yan ang zone kung saan ako ang hagawad, zone assign. So kay banta po ang mga tanod, nagkaigwa kita ning inspection kang mga computer shop. So igwa duman sa rong computer shop, siguro mga 11:45, bukas pa, hindi ko kitang naabutan ng mga minor. So, tinawalan tang babala and nakiulay kay Kapdigoy na kung pwede padala ng surat para makaulay ta digdi. Kapag dahil sila nagsunod, iba pa sarado ta ang computer shop. So, kahapon, paglaog ko, pinadala na ng surat and kanina nakaulay na po ni Nananawagan din ang punong barangay ng Cararayan sa mga magulang na siguraduhin na sa kanilang mga bahay na ang mga anak pagsapit ng gabi. Hinihikayat din niya ang mga may-ari ng mga computer shop na makipagtulungan sa barangay sa pagpapatupad ng curfew para sa mga minor de edad. Ang namin yung pakiulay nila sa mga magulang. Pag 9 o'clock, alam po dahil mga magulang ang mga akita. Medyo magabat sa pag-teaming na kami pa masusukan mga akin yun na samantala dapat obligasyon ka mga magulang. Dahil nasa may mga computer shop, alam ko, papakiulay ko sa endo. So bago may pinitig, kauli na pa ako dito ka Liberty na may nag-complain, pinapod ko gagawad ko na natin yung matanga na dayawan pa sa mga aki sa computer shop. Dito na papagalato na kauli ko sugma si Chief of Police kang Station 6, si Sal na Ordonez. Kung pwede kung gusto mo niya ikap, pag na-outro pa yan mga computer shop, papasakaduan ta. Kaagapay rin ng mga barangay ang Naga City Police Office sa pagpapatupad ng curfew sa pamamagitan ng mga regular na patrol. Ayon sa pulisya, 49 ng mga minor de edad ang na-rescue noong Hunyo habang 2 pa lamang ang na-rescue nitong Hulyo. Ipinaliwanag din nila na alinsunod sa batas sa mga na-rescue ng minor de edad ay ibinabalik sa kanilang mga magulang o tagapag-alaga at kapag wala naman ay ipinapaalam sa DSWD para sa kaukulang interbensyon. Yan nga po ang isa sa nagiging paulit-ulit na naging problema natin dito sa mga minors na nare-rescue natin sa curfew hours. Actually, last July, meron tayong 49 na na-rescue. And ngayong July, 2 pa lang yung ating nare-rescue.
Ang ginagawa naman natin ng kapulisan ay since meron tayong batas na RA 9344, ay ang unang gagawin natin yan ay ibabalik natin yon o kumbaga ipapahatid natin sa kanilang pamilya o sa guardians. Ngayon, kung wala na silang magulang o guardians, ay natin sa DSWD. Muling nakiusap ang mga otoridad sa mga magulang na mas paigtingin ang paggabay at pagbantay sa kanilang mga anak upang hindi mapasama sa maling barkada at maiwasang masangkot sa mga gawain na maaaring maging dahilan upang sila ay maging Children in Conflict with the Law o CICL. Dapat po matanga na, po ito na si Akita. Dapat nasa lugar na rung na. Karabangan po ang kaipuan taligdi. Yan po ang isa sa pakiusap ng kapulisan na magtulungan po tayo bilang sa mga magulang ay kailangan gabayan natin at ang ating mga anak dahil una ay kapag hindi natin yan nagabayan ng maayos ay pwedeng yan ay ma-involve sa kung anumang mga illegal na gawain. Jan Amador, CSN. Libreng konsultasyon, dental check-up at libreng gamot. Ilan lamang yan sa mga serbisyong medikal na tinanggap ng mga residente sa Libmanan sa medical mission na isinagawa ng Provincial Government of Camarines Sur. Si Jem Garcia sa detalye. Ilang mga senior citizen ang naging benepisyaryo ng isinagawang medical mission sa Barangay Concepcion, Libmanan, Camarines Sur. Kasama na rito si Nanay Jonah na nakapagpakonsulta sa doktor ng libre at wala nang binayaran. Ayon sa kanya, ang konsultasyon at libreng gamot ay malaking tulong umano para sa kanila dahil hindi na maipagkakaila ang malaking gastos na binabayaran nila kapag nagpapacheck up sa mga pribadong ospital o klinik. Ay, sa private sir, mahal. Sa ano na lang po kung nagpapacheck up sa hospital. Dito na lang po kami sa libre. Gabos ang mga bulong po. Kaya, dakula pong pasasalamat kay Gob. Kang medical mission na iningon niyam po. Para naman kay Nanay Ana, madalas umanong magkaroon ng medical mission sa kanilang barangay kung saan nakakakuha siya ng libreng gamot at nasusuri ang kanyang health conditions. Nawag mo po nga ni kami, pero po nag-igli po yung nag-medical mission sa Concepcion. Mawag mo po kami, na po kami nagduduman sa doktor. Salamat po sa gamot na binigay mo sa mo. Nagpapasalamat naman ang Barangay Council ng Barangay Concepcion sa tulong na ipinapaabot ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte, lalong-lalo na sa kalusugan ng mga Camarinense. Patunay ngang anumang layo ay pilit na inaabutan pa rin ng tulong ng gobyerno. Dakulaong pong pasasalamat kan mga pasyente ning huli po si mga mayong kakayahan na makabakal ning bulong. Libre na po ang gabot ngipon, libre pa po ang bulong. Dakulaong pong pasasalamat mi Gob Elry Villafuerte sa saim po. Dakulaong pong pasasalamat kang barangay na pinadaran po kami ning siring na medical and dental mission nganyam po. Jem Garcia, CSN. Higit 5,000 job vacancies ang bubuksan sa isasagawang job fair caravan ng Provincial Employment Services Office o PESO Camsor sa Bula, Camarines Sur. Aktibidad naglalayo na madagdagan ng employment rate sa probinsya at mailapit ang job opportunities para sa mga job seeker. Nagbabalik si Jem Garcia. Muling magsasagawa ng job fair caravan sa bayan ng Bula kung saan bubuksan ng halos nasa 5,000 job vacancies. Maaaring mag-apply sa halos nasa 15 local at international companies kung saan naghahanap sila ng mga company staff tulad na lamang ng field collector, warehouse checker, maintenance staff, driver, collection officer at marami pang iba. Mangyayari ang malawakang job fair na ito ngayong Martes, July 14 sa Municipal Covered Court sa Bayan ng Bula kung saan papangunahan ng Camsor PESO at sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya tulad ng LGU Bula, DOLE, DMW at OWA. Para sa detalye ng job fair, maaari ring bisitahin ng Camsor PESO office sa Provincial Capital Complex, maaari ring tingnan ng kanilang social media page o iskan ng QR code. Jem Garcia, CSN. At yan ang maiinit na balita sa Camarines Sur.
Ako si Richin Boy, Diyos mabalos sa pagtitiwala.